Ang pamagat po ng ating episode ngayon ay Saan manggagaling ang ating tulong? Kamusta po ka na? Kamusta po kayo? Ang nagpapasalamat tayo sa Diyos na natapos ang ating halalan no, noong lunes. At maayos, although merong mga reported na abiriya ay hindi na naig sa ninanais ng Panginoon. Hindi po ba humiling tayo sa Diyos na siya ang magluklok ng mga taong nais niya na, pinatunayan naman po ito ng Panginoon. Although yung binoto ko hindi nanalo, third play, placer lang po siya, pero alam ko po at ako'y naniniwala, na pinaniniwalaan natin na may magandang plano, ang Diyos, at siya ang pumili sa mga taong inatasan niyang maging pangulo natin at mga leaders natin kasabay ang iba pang mga bagong halal na mga leaders natin so thank you lord marami pong salamat panginoon kahit po hindi nanalo ang ang kandidato ko ay submitted naman po ang kalooban ko sa panginoon alam kong siya ang may-ari ng lahat siya ang pumili ng taong bagay sa ating bayan. No? Kahit pilitin natin yung sarili natin, pilitin natin yung gusto natin. Pero higit na nakakaalam ang Panginoon. Tama po ba? Prayer natin ay mag na ang mga natalo at patuloy na mag sa ikabubuti ng ating bansa. Matapos na yung ugali ng mga tao na tuwing may nanalo, meron namang kukontra talaga. So, ano na po yan eh, same-same, di ba? Same old, same old. Pero ang prayer po natin ay magkaisa po ang ating bansa, mag-concede na, uh, pumahayag na, di ba? Huwag nang pilitin, yung hindi pa pwede. Praise God. So, alalahanin natin ang Panginoong Heso Kristo pa rin, ang Panginoon ng bayan, no? Siya pa rin yung pinakamataas na presidente dito. Siya po ang Panginoon. Pagbulayan po natin ngayon ng awit 121 verses 1 to 3. Ito po yung ating salita ng Diyos para sa araw na ito. Tumitingin ako sa mga bundok. Saan kaya nanggagaling ang aking saklolo? Ang tulong para sa akin ay hang nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Hindi niya papayaga na ikaw ay mabuwal. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi natutulog. Praise God. Salmo 121 verse 1 to 3. Okay, so tumitingin tayo sa itaas, Panginoon. At sabi niya sa mga bundok, di ba? sa uh, nanggagaling ang lahat ng tulong sa ating Panginoon. So saan manggagaling, no? Kundi sa ating Panginoon. Definitely, ang mga tulong talaga, hindi sa tao o sa mga politiko. No? So, pag tayo umaasa lang sa tao, 'di Marami kasi ng umaasa lang sa tao, o umaasa lang sa politiko. Karamihan po ma-discourage madi tayo, kadalasan na discourage tayo. Pero kung tayo hingi ng tulong sa Panginoon. Amen. Siya po ay tutulungan tayo at ating bansa. Kung ang puso ng mga tao ito ay mga nahalal ay magpapakumbaba at maging mahabagin, then gagamitin sila ng Diyos na makapagpalakad ng maayos ng ating bayan. So, kinakailangan po ipag-pray po natin sila na yung mga puso nila ay mapanghawakan ng Diyos, na hindi mapanghawakan ng kayamanan o ng salapi o ng ating kaaway na si Satanas sa Diablo. Dahil po yun ay sobrang ano yung ganid. No? Ayaw na po natin ng mga leaders na ganid at mga kurap. Sinasabi natin, Lord, kung sila'y magpapatulong, sa, pagpapatuloy sa kanilang pagiging magganid at korap alisin niyo na po sila, Panginoon, sa lalong madaling panahon. Marami tayong uh, pressing issues no sa bayan no hindi po mabilang no uh, kapareho po ng same sex marriage no eh, tinutulak po yan no yan po ay makakasira naman ng ating uh, kulturang pamilya na abortion no yun no yung pananakop ng mga isla natin ng ibang bansa di ba yung mga pagkabaon natin sa utang no at ang mga ito ay pinipilit na isolve ng mga matatalinong tao at mga leaders no pero hanggang ngayon, hindi po masolusyonan yan. No? So, this time, tayong mga mananampalataya kay Kristo, gumising na po tayo. At matutong manalangin araw-araw. Hindi nila yung pagtanggap ng araw-araw ng pagpapala. Kung samahan po natin ng panalangin para sa ating bayan. Na wala na pong ibang mananalangin para sa Pilipinas kundi ikaw at ako. Tayo po ang inaasahan ng Diyos na manalangin para sa bansang Pilipinas. Kumonekta tayo sa Diyos araw-araw. Kaya nga po, timely ang ating programang AANP o Araw-Araw na Pagpapala na meron ng 500 plus na episodes. No? 500 times na po tayo nakakapag-broadcast at marami po tayong naaabot. Yung na nais po natin na mailat-hala ang salita ng Diyos araw-araw makarating sa sambahayan ng Pilipino sa bawat tahanan. No? Ang salita ng Diyos ay nagdadala ng pagpapala at kalayaan sa mga tao. At especially sa bayan na rin po natin. So hindi po tayo mapapagod o titigil sa pagpapahayag ng mabuting balita ng salita ng Diyos. Mari po kayong maging partners namin sa pamamagitan ng inyong pag-like, pag-share, at pag-subscribe. Imagine yung pag-share ninyo. Naku, ang ganda po niyan dahil maraming mararating ang ating uh, programang ito. Sama-sama po nating itaguyod ang tagumpay at pagpapala ng ating bayan. Ang buwan na to ay nagbukas ng bagong oportunidad sa mga uh, sa mga pagpapala na no, sa ating bansa may bago tayong pag-asa, bagong oportunidad. So, uh, kasabay po nito, dapat ang ating panalangin at pagmamahal sa ating bayan at yung mga buhay po natin ay maging matuwid para po sa Panginoon. Totoo po yan, bagong bukas ang kalangitan sa atin. May bagong pag-asa. Napakabuti po ng ating Diyos. Tayo po ay manalangin. Ama, sa pangalan ng iyong si Jesus, kami po ay lumalapit sa inyo, Panginoon. Bibigay pugay po kami sa inyo at papuri sa pagkalinga mo sa bayang Pilipinas. Kayo po ang nagtanghal ng Uh, ng aming mga bagong leaders, Lord. Kayo pong pumili sa kanila, Panginoon. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng katalinuhan ng gagaling sa langit. Tulungan niyo po kaming mahali ng mga leaders namin at maipanalangin namin sila araw-araw. Lord, ang uh, ngayon po ay... Uh, um, kayo po, Panginoon, ang Lord ng aming bayan, Panginoon. Ngayon pa lang, Panginoon, panghawakan mo na ang mga puso ng mga nanalo. Lord, yung kanilang puso, pag nang panghawakan nyo, Panginoon, na huwag maligaw, Lord, huwag makorap, Panginoon, for the sake of our nation, Panginoon. Especially po ang aming presidente, Panginoon. Tulungan niyo po siya, Lord. Magkaroon siya ng malalim na takot sa iyo, Panginoon. Bigyan mo siya ng katalinuhan ng gagaling sa langit, O Diyos. Lord, wisdom from heaven, Panginoon. Paligiran mo siya, Panginoon, ng godly advisors, Lord. Ngayon palang lang, Lord, hinihiling po namin, Panginoon, kayo na rin po ang pumili, maglagay ng mga godly advisors paligid sa aming presidente. At yung mga taong nagmamahal rin sa bayan, Panginoon, na hindi nila ibebenta ang bayan na ito, Panginoon. Keep him, Lord. Tulungan niyo po ang aming presidente, Lord. Bigyan mo po siya ng kalakasan ng loob na makalaban sa mga sakim at sa mga korap sa aming bansang Pilipinas. Hallelujah. Let the powerful blood of Jesus, Lord, wash our nation. Pag hinihiling po namin, Lord, ang iyong makapangyarihang dugo, Panginoon, na maghugas sa aming bansa, Lord yung dugo na tumigis mula sa krus ng kalbaryo. Hanggang ngayon, makapangyarihan po yon Panginoon. Lord, na maghuga sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa iyo po ang tagumpay, Panginoon. Araw-araw, Panginoon, tumatanggap kami ng tagumpay. Marami pong salamat, Panginoon, para sa Bayang Pilipinas. Sa pangalan mo, Panginoong Heso Kristo. Amen. Amen. So, God bless you po. So hanggang bukas, tanggapin niyo po ang mayamang pagpapala ng Diyos sa iyo at sa iyong pamilya. God bless. Bye-bye. <muchas>